Hello guys, welcome back to my channel. At salamat muli at magandang buhay sa ating lahat guys. Sa luma at sa bago, magandang buhay po sa ating lahat. Diretso na tayo sa ating ito troubleshoot. Bali hindi tayo mag-troubleshoot kundi mag-convert. Or bali ito guys. Alas magkapareho lang din tutulad ng dati na ano box pero maliit. So bali ito guys, gusto kong maglagay ng output para dito sa input. Gusto ko para magiging Bluetooth siya kasi luma na ito, karoon ko yung system na luma. Ayan, so pinutol ko na lang yan guys, ginawa ko na lang ganito, tapos ito yung wax niya. So papaganahin natin ito mamaya. So ang purpose ko lang ay mapalabas yung input nito papunta dito. So hindi ko na in-screw para baklasin ko na lang. So sasabayan niyo ako guys habang ginagawa ko ang prosesong ito. So ngayon guys, ito na, babaklasin ko na. So tinanggal ko na yung screw kanina pa para mas mabilis yung paggawa natin dito. So ang gagawin natin ay hanapin natin yung pinaka preamp niya dito, yung out niya. So ito mas madali na lang ito kasi mababasa na. Bali tanggalin ko lang muna yung isang board dito sa taas, yung sa microphone. So ayan, nahiwalay ko na. Tapos dito, mayroon siya ditong out. Mayroong out siya papunta dito sa kanyang sariling amplifier. Kaso nga lang, itong amplifier na to, wala nang silbi kasi sira na. So mangyayari dito guys, bali itong portion na to ay ma-disable na. So hindi na natin maaaring gamitin. Kasi pag once na dito tayo mag-tap, maraming feedback na maririnig. So pangit siya pakinggan kasi pag habang lakasan mo yung volume ay lalakas din yung mga feedback niya. So bali ito hindi natin gamitin, direkta na dito. Mayroon naman tong volume control. So ngayon bali madali lang talaga to guys. Dito makikita natin dito sa taas, bali ito yung mga preamp niya. Ito yung pinaka-IC niya. So lahat ng out dito nang gagaling sa Bluetooth, sa line in o sa MP3 at saka sa FM dito. So mababasa natin dito. Yan kung bali makikita niyo diyan. So sasabihin ko na lang. Bali yung sa gilid, ito yung pinaka VCC niya. Tapos ground. Tapos yung left na out, ground. Right, yung right niya is bali wala na tong connection. Bali nadaya tayo. Bali dinaya tayo dito. So ngayon ang gagawin natin, ang magagamitan natin dito is itong ground at saka yung line out. So yung left and out. So dito tayo magta-tap ngayon. Magta-tap tayo ngayon, diretso na. Either gagamitan natin ng ganito. Gagamitan natin ng ganito or
dito. May isa tayo dito na tatanggalin. Pero kanina ko pa to pinagmasdan, guys. Medyo nadaya pa rin tayo. Kasi yung isang linya, yung white, yung sa left, okay siya, may connection siya papunta dito sa IC niya. Yung sa input. Yung sa right, wala. Ito, nakikita nyo ito, wala siya. So, ibig sabihin, ito, walang silbi ito. Kung magsaksak man dito ng RCA, so, wala silang marireceive na signal kasi putol. Ito, putol ito. So, ngayon, may advantage din. Kasi yung advantage natin dito is pwede na tayong mag-tap dito na lang sa malapit. Yan. So, madali lang, guys, diba? So, kung mayroon kayong gagawin, guys, ganito lang yun. Hanapin yung pinaka out ng IC nyo, yung preamp nyo, preamp IC. Tapos dito kayo magtatap. So, ngayon, subukan natin magtap dyan at tingnan natin kung ano mangyayari. So, maghahanap muna ako ng jumper para maitawid natin yung signal doon sa RCA na terminal. So, gawin nating white at saka black para medyo mayroong pinagkaiba sila. Dito tayo sa ground, yung black saka yung white ay doon sa signal. So, bali ito, guys, napakasimple lamang gawin. Kahit na hindi ka electronic technician, basta antayin nilang matapos tong video na to, malamang kayang-kaya mo. Kasi may mga pagkakataon kasi na may mga sira tayong ganito, tapos mahirap bumili, hindi ka marunong mag-convert. Pero sa ibang video ko, guys, merong mga conversion doon about sa external na amplifier. So ngayon, ito, kung gusto nyo, mayroon kayong lumang mga karaoke doon, tapos mayroon kayong bluetooth na sira, yan, pwede nyo gayahin to, guys. At least makakatipid kayo, at sa maging modern na din yung ano nyo, karaoke system. So, tiyaga lang, guys, ha. So, pagmasdan nyo lang ng maigi. Medyo hindi ko napuputulin yung tutorial na to, guys, kasi medyo hindi naman kahabaan yung video natin kasi madali man lang i-convert ito. So, hayaan nyo na ako, guys. Pangdagdag watch hour lang. Nagbibiro lang ako. Shoutout nga pala, guys, sa mga kasamahan kong tech vlogger. Shoutout po sa inyo. So ngayon, yung white, itatap ko siya sa may nakalagay dito na L out. Check ko muna, guys, ha. Dito sa L out, nasa gitna. Ayan. Sa gitna. So, ganito na lang yung diskarte ko. Yung L out sa gitna. Ayan. Papunta dito sa isa. So, ito ground. Common ground na yan. So, madali lang hanapin yung ground. So, ito na lang. Isa. Ah, hindi makita, guys, ha. Ayan. Tapos sa ground, balik, test muna natin yung ground, guys. Kung magkasama sila, guys, hindi na tayo magja-jumper. Ayan. Sana magkasama sila para hindi na tayo magja-jumper.
ito yung ground para sa signal. So, okay guys. Yung ground sa signal at yung ground sa ano, halos magkapareho lang pala, oh. Kasi isa sa signal. So, isa lang yung signal. Ayan. Ayan. So, walang problema. Mayroon na. So, bali ito lang yung ginamit natin. So, madali lang pala guys. So, huwag natin guys kung successful. So, hindi muna natin ikakabit dito. Sa box niya. Dito muna natin ikakabit. So, linis-linis muna. Tapos yung mic, tabi lang muna. Yung mic guys, kung subukan din natin kung kaya pagganahin. Sana okay, okay din yan. So, dito muna tayo. Hanapin natin yung cord. Ito na ang cord. Saksak. Tapos, kuha tayo ng isang RCA. Piliin natin is yung color red para sa red. Kasi ito yung ginagamit na input. Ito na yung input natin guys. Para dito sa, ito na yung out pala. Ito yung out niya. Audio out para dito sa input, sa audio in. So, ang gamit natin is red. So, ginamit natin si red. So, si red pa rin yung gagamit natin dito sa kabila. Yan, ito. Ito yung input. Ito, ginawan ko na lang din ng ano to guys. Bali, ginawan ko na lang din ng input. Tsaka meron din siyang output. Para in case na magpalabas ako ng signal, pwede. Magpasok ko ng signal, pwede din. So, ito na. So, sa input tayo. So, ngayon. Hindi makita. Ayan. Enjoy yan ako ng konti. Ayan. Ayan ng konti, tapos hanap ako na ang pangsangga. Pangsangga. Ayan. Ganyan na guys, para makita. So, isaksak ko muna. Palitan yung speaker niya guys. Yung dalawa. So, try natin. So, may problema sa speaker. Nadali yata yung speaker guys. Ayusin. FM muna tayo guys para masubukan ko kung gumagana. Ayan. Parang may problema ka. Yan, FM yun guys ha. Dito tayo sa auxiliary. The Bluetooth device is ready to check. Ayan. The Bluetooth device is connected. So, subukan natin.
So nawawala siya, guys. So ibig sabihin, gumagana na siya. So, on natin uli. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Yan, hanap muna tayo ng hindi copyright, guys, ha. Kasi mahirap na ito tayo sa ayan, background music lang tayo, guys. Okay ba? So ang gagawin natin dito, guys, sa mic, siyempre hindi na tayo dadaan dito. So mangyayari dyan, kasi yung nakalagay dito sa pinout niya is ground, B plus ground at saka out. So ito tiningnan, bali ito tiningnan ko yung IC na to, so kaya naman niya yung mga 18 volts. So, pero dito, pag once na magka-load ka, nasa 12 volts lang to, bababa na to. So, mag-tap na lang ako dito ng power supply, itong dalawa, yung power supply, isang ground, nasa gitna yung ground, at sa nasa gilid yung B+, itong puro mahahaba, ito yung signal. Itong signal, itatap natin doon, magkasama dito sa input ko. Para pag yung out sa mic, mapunta dito, sa kabila, tapos ayun, sasabay na siya doon sa ano, sa input dito sa kabila. So puro kabila na lang, guys, input dito sa karaoke system. So ayan, so hahanapin ko yung voltahe dito, pero uunahin kong ikabit ito. Ayan, dito ko ikakabit. So ito yung input, so kakabit natin yung input. Medyo sana eh. Go. Tapos ito, hahanapan natin. Ay, buti naman, medyo okay. So, ilalak ko lang muna ito, guys, para pagkatapos nito, eh, diretso na tayo. Hirapan ako. So ayan, guys, nakalock na. So ang susunod is ikabit natin to. Saan na ba yun? Yung ground. Dito ko na lang diretso, guys, sa capacitor. Yung capacitor dito, yung maliit. Ayan, check ko muna kung may voltahe. Kung ilang voltahe, baka sumobra. Ayan, nakauna siya. So range tayo sa 50 volts. Range natin, tapos voltage reading tayo. Ayan.
So pork chop guys, pork stick, chopstick. So walang bultahe. Wala tayong makukuha ng bultahe dito guys. So ngayon saan kaya natin pwede? Dito. Bakit? Ayaw. Ako. Short circuit tuloy. Guys, parang nasira yata yung ano ko. Ay, naputol pala guys. Nako, pasensya na guys. Dugtong ko muna guys. Ayan guys, dugtong ko na guys. Nako, careless ko naman masyado. Times, enough times 50. 50 volts. Okay na, nakaset na. So, test natin. Kaya pala kanina, tududiin ako eh. Wala palang connection. Ayan tuloy. Short tuloy. So, ayan. Nasa 15, 16, 17, 18. Lagyan natin 18. Pero pag magka-load na yan, guys, bababa na yan. So, ayan. Kakabit natin dito, guys. Off muna natin. Hugot para safety. Tapos, kabit natin yung gitna na ground. Ito. So, ayan guys. Check kung may shorted. Baka merong problema. Magka-problema na naman tayo. Ayan. Sana yung spark guys ay walang ano doon. Walang epekto. So, ayan. Subok natin guys. Saksak. Tapos, saksak yung mic. Yung karaoke. Yan. Saksak yung mic. Yan. Saksak natin yung mic. Ito na. Pinakakaabangan. Hello mic test. Hello mic test. Wala guys. Kasi hindi pala naikabit ito. Kala ko palpak. Yan, kabit na muna natin ito guys. Ese, lakas. Yan. Red to red. Tapos, hindi pala nagsisigaw si Bluetooth eh. Ayan. Hello mic test. Hindi pala tapos siya. Salitan ako. Mayroon pa pala siyang ano, sasabihin. Hello mic test. Ayan. Hello mic test. Yung pangit na lang guys oh. Hello mic test. So ayan lang guys. So mahirap yung control. Walang echo. Iba talaga sa original. Hello mic test. So hanggang sa muli guys. Sana'y nasubaybayan nyo at sana'y may napulot kayong konting idea at sa mga at mga tips. See you guys hanggang sa muli.
Going down in God's way, you say I'm in this.